Hi mga kabongga! This is Narisa and today we'll be making homemade banana cake. It was requested by our dear friend Anna para din magawa nila sa kanilang mga bahay. So, let's get started! Here are our ingredients. 3/4 cup corn or canola oil, 3/4 cup dark brown sugar, 2 whole eggs, 1 1/2 cup peeled overripe bananas or 3 to 4 bananas, 2 cups all-purpose flour, 2 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, 1/2 teaspoon salt. In this recipe, we need sour cream para maging moist ang banana cake natin. But hindi ako nakakita ng sour cream, so we will be making our DIY sour cream. We'll be having 1/2 cup heavy cream and 2 teaspoon white vinegar. Then, optional lang ang walnuts, or you can put also raisins or chocolate chips or kahit ano na pwedeng mong ilagay sa banana cake mo. So, let's get started. We'll be needing 2 loaf pans and lined it with parchment paper. Mga kabongga, kailangan lahat ng ating ingredients ay naka-room temp. First, we will mash our bananas using fork. Or kung meron kayong potato masher, pwede rin. As long as mamash nyo yung bananas natin. Pwede namang hindi mash na mash, or kung gusto mong minunguya-nguya ka pang banana sa magiging banana cake mo, or pwede ding mash na mash. So, yan na. After natin natin yung dark brown sugar. Mix lang natin hanggang mag-incorporate. So, after natin ma-mix ang banana at dark brown sugar, halo natin naman ang corn or canola oil. Mix lang din natin hanggang mag-incorporate yung oil sa banana and dark brown sugar natin. Pwede rin naman kayo gumamit ng mixer.
or wire whisk. Pero prepared ko kasi ang spatula. Then, after natin mahalo yung oil, ihalo naman natin ang eggs natin one at a time. Hanggang mag-incorporate lang din sa butter natin. Tapos yung second egg. So, sit muna natin siya. Then, sama na natin yung baking soda. Baking powder. At yung salt. Then, sit natin. Kung maglalagay ka ng walnuts, raisins, or chocolate chips, pwede mo nang ihalo dito. Para kung yung chocolate chips or raisins or walnuts mo, hindi siya mapupunta lahat sa baba. Kasi nahalo siya, na-incorporate siya ng flour. So, mix lang natin. Gagawa na tayo ng DIY natin na sour cream. So, yung heavy cream natin, samahan natin ng 2 teaspoon ng vinegar. Then, halo na natin siya. Then, meron ka ng sour cream. See? Yung texture niya. So, hindi na natin kailangan maghanap pa sa labas. Meron ka lang heavy cream at vinegar, may sour cream ka na. So, paghaluin na natin yung dry and wet ingredients. But before that, ihalo na rin natin tong heavy cream sa ating banana mixture. Diba? Ang super easy lang na paggawa ng banana cake. Flour natin. Then, fold lang natin yung flour sa banana mixture natin. Kasi mga kabongga, dapat hindi natin i-overmix ang butter natin para hindi siya maging dense ang ating butter. For sure, pag ginawa nyo ito sa mga bahay nyo, magiging hit to. Lalo na sa mga bata. Dahil ang mga bata mahilig sa saging. Yan.
So, ayan na. Tapos na natin siyang i-mix. Using folding method. Then, lagyan na natin siya sa prepared loaf pans natin. Paghatiin lang natin to. Pero kung gagawin nyo itong pambenta, kailangan meron kayong timbangan para equally divided ang butter nyo. So, after nating ma-divide yung butter, pantayin lang natin siya dito sa loaf pan. Using tong spatula natin. So, ito na yung ready nating banana cake for baking. So, lagyan natin ng walnuts sa ibabaw. Optional lang ito mga kabongga. Pwede rin kayo maglagay ng chocolate chips, raisins, white chocolate chips, or kahit anong nuts na gusto nyong ilagay. Then, ito na yung ating ready for baking. Pero before that, tap lang natin na isang beses yung pan natin. Ito rin. Para yung ibang bubbles, matatanggal siya. So, ito na. Lagay na natin. Preheated ang oven natin ng 350 Fahrenheit or 175 Celsius. So, lagay lang natin. Ayan na siya. So, after 45 minutes, saka natin siya balikan. So, ito na. After 45 minutes. Wow! Tingnan nyo. Ang ganda-ganda ng pagkakaluto. Tayin natin ang apoy. Tingnan nyo mga kabongga. Super rich and moist. Grabe. Ang ganda ng pagkakaluto mga kabongga. Teka. Patiin muna natin. Mga kabongga, grabe, ang ganda ng pagkakaluto ng ating moist banana cake. Kasing super moist. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang pagkakaluto ng banana cake natin. Ang
Ang ganda ng pagkaalsa niya. Diba? Panalong-panalo to mga kabongga. So, kailangan natin siyang i-cool down dito sa wire rack hanggang sa kaya na nating hawakan yung pan natin. Bakit natin kailangan ilagay sa wire rack? Para yung ilalim ng ating banana cake hindi siya magmo-moist hanggang sa mag-cool down yung mismong banana cake. After mag-cool down, saka na natin siya pwedeng i-press ulit. So, cool down na natin muna itong banana cake natin mga kabongga. Hello mga kabongga! Ito na tayo. Nandito na tayo sa ating finished product ng ating moist banana cake. Tingnan nyo naman. So rich and moist ng ating outcome. So ito na siya. Ito na yung napa-cool down natin at na-rest natin sa loob ng fridge overnight. So tingnan nyo mga kabongga. Yung ating outcome. Diba? Super rich and moist ng ating banana cake. So makikita nyo, ang ganda ng pagkaka-bake natin. So try natin i-tikman kung ano ang lasa ng ating moist banana cake. Sakto ang lasa. Super rich. At hindi siya ganun katamis. Sakto lang. So ito na mga kabongga, ang aking super rich and moist banana cake na gawa ni The Cenex Channel. Salamat nga pala sa mga nagstay hanggang dito sa dulo ng aking video. At please like, share, comment, and subscribe. Click all para lagi kayong updated sa aking mga videos. Hanggang sa muli! At salamat nga pala sa nag-request na tong video na to na si Ana Reza. Salamat!